ate. 20. Kila... Kain ako. Ay, Kaya po 20, kain ako. hindi, saglit lang ako, sir. Kilala mo pa ako? Bigyan mo ako 50. Wala ako kilala? Kilala pa. Oo, kilala mo ako, kayo nag-video sa'yo. Oh, bigyan mo ako 100, may bibili na ka. Anong bibilin mo? So, yun po ano, usap-usap sa inyo mga kamoto. So, bali ngayon, ay, shoutout nga pala sa LTO guys. So, bali ngayon, dito pala tayo sa Alaminos para magbigay ng stickers. So, bali ang first stop natin sa AJ's Bike House, si Boss Jorvin. Medyo maulan-ulan pa nga nabasa na ako guys. Pero nakakaputi tayo. Sinupot ko na rin yung bag ko. And lakas ng ulan sa swal. So dito hindi masyado na. Napapasa ako. Let's go. Ay dito na. Dito ba yun? So, bali wala si Boss Jorvin. Punta tayo ngayon sa Don Philip. Punta na ako dati dun. Let's go. Dito wanted collector. Boss, kilala nyo si Maynard po? Opo. Ay, may pinapabigay kasi siyang sticker. Sticker po? Oo. Sabi niya binilin ko sa ano, kasama ko na guard, sabi niya. Kakachat ka lang sa akin. Oo. Sige. Sa inyo na rin yung isa, sir. Thank you. Thank you, sir. Pangalan niyo, sir? Kevin. Sir Kevin, shout out, sir. Thank you. Thank you. Sige, sir. Sana, sir. Oops. Ayun, so shout out kay Boss Maynard. Tanggalin ko na yung ano ko. Ang dami yan. Kagagaling ko lang ng bugal yun, sir, eh. Ang lakas ng ulan doon. Ay, picture na rin pala tayo, sir. Picture tayo. Hindi. Naka-on ba? Oo, naka-on yung camera. 1, 2, 3. Yun, salamat, sir. Salamat. Gagi dito si ano, rapor. Hindi ako nakilala. Ate. 20. Kain ako. Ay, Kaya po 20, kain ako. hindi, saglit lang ako, sir. Kilala mo pa ako? Bigyan mo ako 50. Hindi mo na ako kilala? Kilala pa. Oo, kilala mo ako, kayo nag-video sa'yo. Oh, bigyan mo ako 100, may bibili na ka. Anong bibilin mo? Damit ko at pagkain na kagamot. Damit. Damit. Gusto mo ng damit? Gusto mo yung ganitong damit? Damit, pagkain at gamot. Oh. Damit, pagkain at gamot. Saglit, Pambili ko saglit. ng pagkain at gamot, bigyan mo ako 100. Ah, Baterya ng radyo ko. baterya ng radyo. Hindi na tumutunog yung baterya ko. Di na tumutunog yung baterya? 50 piso yung battery. Oh. Ah. Pagkain 50 din.
Yung radyo tumutunog. Bali, sandaan na na kailangan ko. 100 lahat. Oh, saglit lang. Itatabi ko lang. Akin, oh. Kaya naman ako. Saglit, itabi ko doon para ano. Oh. Ay, dito siya. Dito na ako, sir. At busy siya eh. Ayan o, naghahanap siya ng customer tuloy ng ano. So ano guys, naghahanap siya ng damit eh. Bigyan natin ng damit. Yun o, Gear Moto t-shirt guys. Asan na siya? Ay, malis. Ate, gusto mo to? Ayun. So bibigay ko na sa'yo to. Sa'yo na yan. Tapos Bili ko ng ay, battery ng radyo at sa pagkain. pagpipiliin kita. Saan dito? Ito o ito? Sila ng dalawa. Ha? Matalino. Matalino talaga, matalino. Battery at pagkain, eh. Isa lang. Isang order. Sige, sa'yo na rin yan. Ayun sir, sticker. Out, sir. Shout out. Sticker, ilan po? Kahit ako lang, sir. Okay, sa'yo lang. Yan, dalawa. Yes, sir. Shoutout pala, Sir Joey. Ayan, shoutout kay Sir Joey ng Jollibee Alaminos. Sige sir, thank you. Oy, sticker. Okay. Picture. Picture din. Isa-isa lang sir, okay lang? Ay, sorry. Okay lang po. Ayan. Basta picture. One, Picture. 2, 3, 4, Picture. Picture pa. 5. Ayan sir. Ay, kanino to? Ay, Picture nyo kami. sa inyo na. Isa pa po! Oy, picture. Ay, picture mo. Naka-ano lang ako, naka-chinelas lang ako. Pangalan ka na sa cellphone mo. Ako nga rin! Dito. Kayo lang? Maglit! Okay. Salamat po. Sige, salamat. Shoutout sa inyo, pangalan nyo pala. Joaquin po, pa-shoutout. Shoutout kay Boss Joaquin, Ronnie Navarro. Boss Ronnie, Joshua po. Boss Joshua Garcia. Ha? Hasta Joven po. Juben? Ayun, shoutout. Ay, papapicture din si ate. Ayan. Ayan. Thank you, sir. Thank you po. Ang pangalan niyo po? Gemma Bingson. Ayun. Na lang po ako. Shoutout kay Ma'am Gemma. Opo. Ayan. Sige po. And so, hindi na ako nakapagpaalam kay Pura. Nakuha niya na yung gusto niya, andun na siya. Sinabit lang dun. Jacket lang ako, medyo mainit na eh. Ate, makakabili ka na ng battery. Anong sasabihin mo sa mga fans mo? Hello, fans. I love you. Oh! Ayun, sige, bye-bye. Sir. Ay, okay lang po. Ay, sorry. Ayun, so may nakakakilala sa atin. Kayo po si... Ben. Ah, Nagbibigay. 2 joints. Okay na. Ayun, okay. Alagay mo din ako. Hindi sir, galing akong bugal yun.
Oh, ilang sticker po? Dalawa po. Ayun. Bali shoutout kay Sir, pangalan niya po? Christian James. Hawakan mo. Boss Christian, tsaka kay Sir, ano na? Sir Ben. Ayan. Sige. Sige po, thank you. Thank you, right safe, right. Makachinelas lang ako eh. So, tara na. Go. Tara guys sa Amanjego. Okay. Salamat kay kuyang tricycle driver. Hindi ko na nabidyohan eh. Pero nagtanong ako sa kanya, taga-Alaminos ako pero hindi ko alam kung saan yung Amanjego. So pupunta tayo doon guys. So andito na ako sa Petron Amanjego. Hindi ko alam kung ito yung sinasabi niya. Wait lang. Kasi matagal na humingi ito eh. Si Boss Julius. Sensya na kayo guys ako hindi ko memorize ha. Excuse me po. May kilala po kayong Julius Flores dito? Ay, opo. Nasa kanila po. Ah, Bakit sir? may humingi po kasi siya ng sticker sa vlog. Wala siya ngayon. Ay, Germoto. Ah, Ako ang dalapon. Doon po siya sa kanila. Ay, ikaw yun, sir? Opo. Ibigay ko na lang po sa inyo. Pakibigay na lang po. 1, 2, 3. Bigay na lang po ako ng 4. Sa inyo na po yung Ayun, shoutout kay Sir Julius Flores. Pangalan niya po? Krisa May, sir? Lisa May. Shoutout po. Ay, baka ano ka, sir? Oh, naka-on. Ay, on. Ay, may magpapagas ata. Hindi po. Ay. Hindi, Germoto. Ay, Lager! bigyan ko na rin. Dagdagan ko na. Ito. Ay, bigyan na lang po. Thank you, Ayan. sir. Sige po, shoutout din po kay Sir. Pangalan niyo po, Sir? Lim. Sir Lim. Yun, shoutout. Tsaka kay ma'am na rin po. Sige, thank you po. Sige, sir. Sige po, ingat po. Sige, thank you. Ito banda saan? Po. Banda daw. Meron po ako sa Facebook, meron din po sa YouTube. Taga magsaysay lang po ako. Sige po. Sige, sir. Ingat po. Ay, sandali, tatanong ko yung Kibuar. Barangay Kibuar. Punta na rin ako kasi hindi pa umulan eh. Ay, tatanong na po ba, saan po yung Barangay Kibuar? Diretso lang sir. Diretso lang po. Diretso lang. Nagpasamo kayo yung checkpoint doon. Tapos, may crossing na sa yung pangatlo. Pangatlong crossing po, kakaliwa. Kaliwa ha. Sige, salamat po, salamat. So may humingi doon sa Barangay Kibuar. Yap. Wala na yun na to eh. Laging layo ng nararating ko. Kasi maganda yung panahon no? Tapos parang gusto kong mag joyride. Ayan, stroll lang, let's go. Woo! Matagal kasi akong di nakapag-drive kasi nga yung trabaho ko. So ngayon, ganado akong mag-drive. Ayan. So tara, stroll tayo. Magpas. Dito. Thank you. I don't believe in a never malayo na ata to eh. Saan na ba ako? Saan ako nagsususuot eh? Saan ako pinapapunta eh? May joke lang.
Hindi ko alam, ngayon lang ako makakapunta dito. Ito yung Kibwar. Kibwar. So pupunta tayo sa Barangay Kibwar Elementary School. May kikitain tayo si Boss JR. Ito. Ito, Kibwar. Pwede po magtanong. Ay nako. Busy sila, no pinansin. Pwede po magtanong, saan po yung Kibwar Elementary School? Kibwar Elementary School. Ay, dito lang. Sige. Thank you, thank you. Ah, malapit na pala ako eh. Kibwar Elementary School. Dito na. Saan na siya? Naging parang JNT rider na ako ah. Sir, pwede po magtanong? Sir, saan po yung bahay ni JR Lorente po? May kilala po kayo? JR Lorente. Saan naka-address sa... Sabi niya malapit lang ako sa Kibwar Elementary School, sabi niya kasi sir. Ito sir, kung makilala niyo sa mukha. Ay! Yan o, sa may... ano... Papasok dyan yung bahay nila, yung bahay na yun. Yung kantina na yun. Opo. May daanan sa kanila doon. Ah, Bandaran lang. Si ano yan, JR, basta JR. basta JR. Sige po, salamat po sir. Bigyan ko na rin po kayo ng sticker sir. Nagbablog kasi ako. Humingi siya ng sticker. Ay. Sticker niya rin po. Ano po ito? Nagbablog po ako. Humingi siya ng sticker. Hinahanap ko saan yung bahay niya. Doon po, dyan. Ah, sige po. Sa may susunod yun sa RC Cola sabi niya, tapos papasok. Ah, sige po. Salamat po. Salamat po sir. Ay! Dun po. Ay, sa kabila. Sige po. Akala ko dito. Sige po. Saan? Ito? Ito ba? Ito. Gagi may as. Pwede po magtanong, may kilala po kayong JR Lorente? Lorente, JR po. Ay, hindi nyo kilala. Sige po. Dito po. Ayun, tuturo na sa atin ni kuya. Hindi ko kasi kabisado. Ah, dito. Dito. Apo. Lang doon. Kasi yung misis na nandyan. Ah, sige po. Wala po kayang aso dyan. Ay, hindi ko lang alam. Yun, natatakot. Baka siya yun. Antayin ko na lang po dito. Natatakot akong pumasok. Baka may aso. Sige po, salamat po. Lagi, ayoko namang pumasok doon guys. Baka mamaya may aso. Tinapol ako eh, no? May aso dyan eh. Ay nako. Boss JR Lorente. Nandito na ako eh, sayang naman. Hindi ko siya mabigyan, bihira lang ako mapunta dito. Dol, Ay! stay ka? Boss Reynard? Oo. Ayun! Wala, hindi ako nakapunta sa bayan. Ay, okay lang. Buti nagkita na kami, matagal na kaming hindi nagkikita. Ayun ilan? Tayo, parang kailan ko yun, sabi ko. Ay, napadaan mo ako doon? Oo, doon o. Ay, ilan? Isa lang. Di, dalawa na para ano. Thank you. May extra. Thank you. Inaantay ko si JR Lorente, sabi niya. Ayoko namang pumasok diyan, baka habulin ako ng aso.
Hindi ko alam. Oo, dito yung Ay, tin. kinat mo siya na yan. Hindi yata. Hindi siya yan. Tanungin ko na lang. Sir, may kilala kayong JR Lorente? JR, lumabas sila. Ay, lumabas. Pero, dyan siya, sir? Ay, bayaw mo. Pabigay ko na lang. Ano tayo doon Sige, salamat. Ingat, ride safe. May humingi kasi siya ng sticker. Nandito na ako, bihira akong mapunta dito. Ayun, sir. Gear mo to. Oo, sa inyo na lang yung isa, sir. Thank you Thank you, sir. Shoutout pala kay Boss Nelson Monar. Nelson Monar yan. Salamat, sir. Ingat. Sir. Thank you. Ipopost ko sa YouTube, ay sa Facebook. Sige po. Ay, Ayun. Kasi bihira rin ako mapunta dito. Kaya inantay ko na. Alis na sana ako kaso sayang naman dito na ako. Sige po, thank you. Gagi yung pag ko. Yes, nakachinilas lang tayo. Oh shit. Ay, bumibili. Akala ko inuli si Manong. Bumibili kaya si Sir ng buko. Ay, nako. Pinapahan ako dun. Chinelas lang kasi ako Siyempre, umulan kanina hindi nabasa. Yan. Masarap po lang amin, guys. Boss, Magaling. sa Bugal yun. Uwi na ako. May kilala ba kayong to? Di ko alam kung makikilala mo sa mukha. Si Ate Bing. Saan to? Saan si Ate Bing, friend? Saan si Ate Bing? Ate Bing. Sakto, kilala nila. Ano bigay sa'yo ng taon kanina? Nanap si Kuya. Nandito siya kanina Dito siya? Dito. Wala nga lang kunapan ngayon. Wala na. Ipabigay ko na lang kaya sa'yo kasi humingi siya ng sticker sa akin Okay lang. Dito ka lang ba? Dito ka lang. Sige. Bigay ko na lang. Sticker. Oo. Morning day. 1, 2, 3, 4, 5, 5. Bigay mo na lang yung dalawa sa kanila. Bahala ka na sa iba. Sige, salamat. Shoutout kay Boss Ivan. CK. Boss CK. Ayan. Salamat. Sige. Thank you. Shout out kay ayun, Ate Beng daw, Ate Beng. So, yun, binigyan na natin kay Boss Ivan. Ivan ba? Tama? Hindi ko matanda yung pangalan. Basta sa kanila pinabigay ko na kasi wala siya. Baka nainip na kakaantay. Ayun, dinabigay ko na lang. Uy, nice, may merienda. Yan I love it. Ay, gagi, kunti na lang.
Yan na lang. We're too late. Oo, kaya ka. Too late guys.